May sound ba? Nakakayaw itong dalawang to eh. Meaning and nature of emotion. Emotion is a distinct feeling or quality of consciousness such as joy, anger, fear, or hate. And yung human emotion din, sinasabi considered as private and subjective. Tapos yung human emotion din, kino-consider din siya na action kasi itong human emotion na to, yung human emotion na to, sinasabi na ito yung parang defense mechanism natin sa mga threat na nasa paligid natin. Tapos may elements ng emotion. Yung una, yung body nahati siya sa dalawa. Yung primary emotion, ito yung mga emotion na joy, fear, anger, or hate. Tapos pagka secondary emotion naman, ito yung emotional reactions we react to other emotion. Like yung kunyari, when you feel ashamed, afterward you may feel when you feel angry, afterward you may feel ashamed. Tas kunyari yung napi-feel mo ngayon joy, tas after nun yung mapi-feel mo pride or relief. Tapos yung sa mind, meron ditong yung two-factor theory na sinasabi na yung physiological muna yung mangyayari bago mo maisip na ito yung naging emotion niya. Tapos dito naman sa attribution and emotion, yung perceptions and attribution are involved in emotion. Like, kunyari, kung paano tayo mag-react sa isang bagay, yun yung pwede siyang subjective kasi kung yun yung paano tayo mag-react sa ibang bagay, depende sa kung paano natin siya pine-perceive. Tapos yung sa culture, yung culture naman, yung kunyari, meron ganito sa culture ninyo, pero sa iba naman wala. Like kunyari sa Japan, yung pagsusuot nila ng mask, nagsisimbolize yun ng fear nila kapag ka may public authority figure na present. Tapos yung next is yung areas of emotion. Yung areas of emotion may tatlo. Facial expression, brain regions, and circuits. Third is yung the autonomic nervous system. Yung umpisa, facial expression. Ito yung, kunyari, yung smiling. Universal na alam nyo ng lahat na kunyari, pag nag-smile ka, positive yung pagtingin mo dun sa isang tao. Tapos yung brain regions and circuits, yung amygdala natin, kapag yung left prefrontal cortex natin, kapag na-damage siya, yung mawawala din, loss of joy. Kapag sa right prefrontal cortex, pwede siyang mag-result sa excessive mania or euphoria. Pagka sa autonomic nervous system naman, dito present yung lie detectors na, kunyari, yung mga lie detectors na yun, yung mga yung increase or decrease ng pulse rate mo, tas dun masasabi yung emotion mo. Tas yung next naman, characteristics of emotion. May 4. Adaptive, physiological changes, emotional expression, emotional feelings. Yung una, yung adaptive, yung emotion natin, adaptive siya. Kanyari, kapag yung mga stress na tayo, nakikita natin yung stress na challenge. Tapos yung sa physiological changes naman, kunyari, kapag masaya ka, kapag kinakabahan ka pala, siyempre mabilis yung tibok ng puso mo. Yung mga ganun, yung mga sa body natin na bodily changes. Tapos, sa next naman is yung emotional expression. Ito yung parang manifestation ng mga tao na kapag nanginginig yung kamay, kinakabahan, yung mga ganun. Tapos, kapag naman emotional feelings, yung mga experience ng tao na kapag pinagsama-sama, yun yung magiging response niya in different situation.
Ang sunod naman is yung theories of emotions. Ang una ay si James Lange theory. Ang James Lange theory of emotion is best known examples of physiological theory of emotion. Ito, sinasabi din kasi dito na emotions occur as a result of physiological reactions to events. For example, kapag naglalakad tayo sa mga woods, yung forest, like for example, gusto natin mag-trekking or mag-hike. Pag naglalakad tayo doon, tapos may nakita tayong parang wild na animal, for example, yung grizzly na bear. So, ang ma-feel natin is mag-tremble tayo, tapos yung heartbeat natin, parang sobrang bilis, yung parang nagpapaunahan na yung pagtibok. So yun, propose dun niya yung interpretation ng physical reactions conclude na frighten yung feeling dun. So, ibig sabihin na yung emotion natin, nag-occur lang siya sa physiological reaction ng event na nangyayari for a certain reason. Tapos, ang pangalawa is Cannon-Bard theory. Ang proponent ito ay si Walter Cannon. Disagree naman niya yung James Lange theory of emotion on several grounds. For example, ang unang sinabi niya na people can experience physiological reactions linked to emotion without actually feeling those emotions. Sinasabi na mararamdaman daw natin yung certain na emotion without actually feeling it. Like for example, pwede nating maramdaman yung pagbilis ng tibok ng puso without the emotion of fear or without frightened. Kumbaga, pwede natin siyang maramdaman yung pagbilis ng tibok ng puso or yung physiological reaction pag tayo nag-exercise, di ba? So, parang sabi niya, na-link niya yung emotion without prior or actually experiencing those emotions. More specifically, it suggests that emotions result when the thalamus send the message to the brain in response to a stimulus results to a physiological reaction. Ang pangatlo ay si Schatzer's cognitive theory of emotion. Ito naman is yung two-factor theory of emotion. The physiological or arousal occur first and the individual must identify the reason for this. The reason for this arousal to experience and label as an emotion. Stimulus lead to physiological response and then cognitively interpreted and labeled as emotion. So dito yung two-factor theory na sinasabi na yung magkakaroon mo dapat tayo ng physiological or yung arousal bago tayo makapag-label ng isang emotion. Kumbaga, meron munang nagtitrigger sa atin. Kumbaga, yun nga, yung mga physiological reaction na yung mabilis na tibok ng puso, nagnginginig yung kamay natin, doon lang tayo makapag-label ng isang emotion. Tapos, ang pang-apat is yung the evolutionary perspective. Ito naman is, emotions evolved because they were adaptive. Di ba, characteristic yun ng emotion? Adaptive and allowed humans and animals to survive and reproduce. Feeling of love and affection lead to people seek mates and reproduce. Feelings of fear compel people to their fight or flee to the source of danger. So dito, evolutionary theory of perspective, sinasabi dito na yung emotion, yung isang way ng man and animal for survival. Kumbaga, seek tayo ng mates para makapag-reproduce at para makapag-compel tayo. It's either makikipag-fight tayo or i-flee lang natin yung source of danger. Ang sunod ay classification of emotions. Ang classification of emotions, ang una ay primary emotions. Basic emotions may blend together with other emotions. Ang primary emotions, ito yung ang list nito ay, ito yung anger, sadness, fear, joy, interest, surprise, disgust, shame. For example, di ba ang mga primary emotion, ito yung mga basic emotions like anger. Yung anger natin, pwede siyang maging alam mo yung mas bigger pa, yung parang mas malalim talaga yung galit mo kapag nagdagan pa siya ng iba't ibang factor. Yung saya mo din, hindi lang siya certain na saya, kumbaga may reason din at saka meron ding mga proponent kung bakit nakakaramdam ka ng saya. And then mixed emotions.
when feeling bad or good. Ito naman mixed emotions, you are not sure about kung ano talaga nararamdaman mo. Yung parang feeling na, oo ba ako, o sumasang-ayon ba ako, or masaya lang talaga ako. Yung naghahalo siya na hindi mo siya ma-interpret, pero sa tingin mo, alam mo. Kumbaga, hindi mo lang siya mai-interpret as words. And then, last is yung 3 major functions of emotion. Ang una, emotions are used in order to communicate and influence others. Sabi dito na yung some expressions of emotion have an automatic effect on others. Like for example, tayong individuals, di lang tayo nagko-communicate through verbal. We also communicate through non-verbal languages. For example, is yung most prominent ay yung yung facial expressions, body language, at yung body posture. Kumbaga, naiintindihan natin or nakakapag-communicate tayo through those signals. And then, emotions serve as the neural glue that connects the disparate facts on our minds. It serves as an effective basis of many attitudes, values, and beliefs. Kumbaga, ang pag-sharing natin ng emotions is also a form of communicating with other people. Tapos, emotions can be utilized to organize and motivate action. Ang emotion kasi natin, pinaprepare nito tayo sa sudden or immediate body action na makakapag-influence ng thought na mararamdaman at yung mga important motivates on our future behavior. Kumbaga, for example, yung emotion natin na nakalasa tayo ng parang unpleasant taste. Kumbaga, di ba may mga factor or reason kung bakit natin for example, spoiled milk. Nakatikim tayo ng spoiled milk na hindi natin alam. So, yung emotion natin, yung naramdaman natin, hindi natin ma-explain kung ano yung lasa nun. So, parang yung body natin o yung physiological reaction natin, nag-arouse na lang siya ng biglaan at nag-cause ng immediate action na dapat pala hindi ko na to ginawa kasi ganito pala yung pwedeng mangyari sa milk kapag naiwan ko siya. And then, an action is urge connected to specific emotions that is hardwired. Yung hardwired, it means automatic, built-in a part of our behavior. For example, if you see your sister in the middle of a highway and merong reckless na driver, so without hesitating, katakbo ka na kaagad doon, tapos tutulungan mo na agad yung sister mo. So with that, hindi tayo nag-think ng immediate action. Kumbaga, we just do it. Yun. And then last is, emotions can be self-validating. Emotions usually give us different information about a situation or event. They give signals for our body to sense and know that there is something going on. Ito ay parang clairvoyance, yung nararamdaman natin na something is different, parang something doesn't feel right about this situation. Ayun. Functions of emotions. So yun, bilang tao, syempre meron tayong iba't ibang emosyon para maging basis ng physiological and emotional needs natin. So, sabi ng ibang scientist, emotions are fundamental basis of basic human needs. So, functions of emotions, number 1, gives color to people's lives and give them needed depth and differentiation. So, dito pumapasok yung strong creativity na result ng matinding emotion. So, kumbaga, pag sobrang lungkot natin, we tend to find sad songs very relatable kahit hindi naman talaga natin naiintindihan yung kanta. Pero sobra tayong malungkot kasi sobrang lungkot din natin. So malungkot din yung kanta. Nakaka-relate tayo. Feeling natin nakaka-relate tayo. Ganun din sa art, sa fashion. So yun, dun pumapasok yung nabibigyan ng depth yung emotion natin. Hindi lang basta lungkot, hindi lang basta saya. No, nabibigyan siya ng ibang meaning. So yun. Second one, physically, emotions and individuals aid individuals for survival. So, example dito is yung takot. Pagka kunyari natatakot ka. So, alam mo na may sumusunod sa iyo kasi may kaba nga kang nararamdaman. So, kasunod ng kaba, thin line lang nun, kasunod ay fear.
So, syempre, takot ka, gagawa ka ng move na pupunta ka sa mataong lugar para hindi ka masundan o ma-lessen yung chances na masundan ka pa further at mapahama ka. So, yun. So, nag-survive ka. So, hindi lang siya sa fear, minsan sa ano din siya, excitement, sa happiness, at yung sadness, yun. Number 3, help people monitor their social behavior and regulate their interaction with others. So, yun. Ang isang example nito ay yung pag-observe natin sa ministrations ng ibang tao at yung behavior nila para ma-address natin kung paano nila tayo nakikita. So pag may nakasalubong tayong kakilala natin, makakasalubong natin siya na medyo bored yung look niya kasi mag-isa lang siya naglalakad. Pero pag nakita niya tayo, mag-lit up yung eyes niya, so ngingiti siya, so alam mo na na-recognize ka niya at masaya siya na nakita ka niya. So ang result nun ay alam mo na masaya siya na nakita ka niya kasi okay yung tingin niya sa'yo, mabuti kang tao sa paningin niya, kaya yun. So pwede natin siyang gawing basis kung paano natin makikita yung sarili natin. Number 4, outward expressions of emotions in forms of body language mean different things in different cultures. So, ang example nito is yung sa Asian countries, iba't iba kasi, pagka tumingin ka sa mata ng mas nakatatanda o ng authority, minsan sign yun ng respect. Pero sa ibang cultures, minsan sign yun ng lack of guilt and trust, lack of trustworthiness. So, hindi natin tinitignan sa mata kasi hindi natin masyadong nagkakatiwalaan. O minsan, sa ibang cultures, tinitignan natin sa mata para i-show yung respect natin na kaya natin sa tignan sa mata dahil hindi tayo nag-hesitate na ipakita yung respect natin sa kanila. Iba't iba yun, nag-vary yun sa bawat cultures. Pero depende pa rin sa kung paano natin siya i-interpret sa cultural environment na kinalakihan natin. So, number 5. Emotion can motivate behaviors. So, dito na pumapasok yung Yerkes-Dodson law. Yung anxiety, stress at stress ay may significant impact sa arousal na kadugtong ng emotions natin. So, ang arousal kasi ay psychological term for energy. So, base sa Yerkes-Dodson law, relationship between it is a relationship between arousal and performance. So it is proposed by Robert M. Yerkes and John Dillingham Dodson in 1908. So sinasabi din dito na performance increases mental and psychological arousal, but only up to a point. So limited lang siya. Kasi kapag masyado tayong na-arouse or masyado na yung ina-exert nating energy sa isang bagay, so hindi naglo-lower na yung performance natin. Kumbaga pag masyado tayong na-excite sa art class, baga marami tayong masyadong gustong i-drawing, i-paint. So masyado na mataas yung arousal natin dun sa gagawin natin yon sa task na hindi na natin masyadong ma-sort out kung ano yung gusto nating gawin na isa lang. So, nag-rumble-rumble na hanggang sa bumaba na yung performance. So, dapat yung level ng performance and arousal ay sakto lang. Kapag mababa ang arousal, mababa din ang performance. So, kailangan sakto lang talaga. Tas, sabi din na emotion is essential to performance and too much confidence shuts down ability to think. So, kapag masyado naman yung arousal natin na alam natin na kaya nating gawin, masyado na tayong hindi nakakapag-isip at gawa na lang tayo ng gawa, hindi na natin nabibigyan ng justice kung ano yung ginagawa natin dahil masyado na tayong na-excite, masyado na tayong maraming energy. So yon. Factors that influence optimum level of arousal for an individual. So, number 1 ay task difficulty. It's good to have high level of arousal when the task is simple and easy. So, example nito is basketball. So, kapag nagba-basketball tayo, kailangan mataas yung energy natin, but at the same time, kailangan kalmado tayo para magawa natin yung kailangan gawin. So, ma-fulfill natin yung task.
So kapag masyadong mataas yung energy natin, hindi magagawa ng maayos yung game, hindi makakapaglaro ng maayos dahil pwedeng ma-injure dahil sobrang adrenaline rush or maka-injure ka ng iba. So kung kailangan lang naman ng simpleng effort, simplehan lang. Kapag kailangan ng enormous na effort, edi saka mo ibuhos, ganun. Number 2, task familiarity. If task is familiar, higher level of arousal will allow you to achieve optimum performance. So, ganun pa rin sa basketball. Pagka nagtitraining ka pa lang, pag nag-uumpisa ka pa lang, syempre mahirap mag-shoot. So, syempre, kailangan mong itry ng itry. So, yung arousal natin or yung interest natin dun sa skill, nag-fire up siya, tapos nadadagdagan yung enthusiasm natin. So, tuwing nagkakamali, tinatry ulit natin nasubukan na mag-free throw, mag-shoot, mag-lay up, mag-dunk. So, hanggang sa maging familiar na tayo dun sa move, hanggang sa maging confident na tayo na kaya na natin gawin yung skill na yun dahil familiar na tayo dun sa task na kailangan natin i-fulfill. So, number 3, individual performance. No two individuals are alike. Some people wants to work under a lot of stress that will create high levels of arousal. Others prefer a more relaxed way. So, ito yung tipo ng mga tao na mas gustong mag-work sa isang environment na kalmado, pero may ibang tao na gustong mag-work sa environment na marami ding mga busy tao sa paligid nila. Kumbaga, yung mga artist, gusto nila sa kalmado silang environment nagtatrabaho. Pero sa office naman, kapag ka nakita mong busy yung ibang ka-office mates mo, gusto mo na rin maging busy, gusto mo na rin maging stress para ma-feel mo na may ginagawa ka. So, yung level of arousal mo mataas, so mas efficient kang makakagawa kasi alam mo na yung tao sa paligid mo, gumagawa din sila na under ng influence ng stress. So, yun. Effects of arousal. Number 1, positive attitudes and emotions can help increase health. So, yun, dito na pupasok yung hormone na endorphins. So, kapag positive tayo mag-isip, so, kapag masaya, kapag in love, kapag inspired, doon na pumapasok yung happy thoughts mo. Tapos, mas nagiging open ka sa ibang opinions, mas nagiging settled ka sa sarili mo, mas nagiging safe yung isip mo na, kontento ako sa sarili ko and mas positive yung outlook mo sa buhay. So, mas magiging healthy ka kasi hindi mo iniisip yung sasabihin ng iba. So, number 2, positive attitudes and emotions can help improve one's self-concept. So, dito pumapasok yung self-confidence. So, kung ano yung tingin mo sa sarili mo, o yun lang yung magmamatter sa'yo, hindi na yung tingin ng ibang tao sa'yo. Kasi, yung may concept ka na ito ko, hindi ko dapat pansinin yung sinasabi ng iba. But, syempre, aware ka pa rin na iba yung iniisip nila sa'yo. Pero at the end of the day, yung opinion mo tungkol sa sarili mo lang yung magmamatter.